Madalis na. Pero ang paka ano? Yes.
Ano ba? Ano dito sila? Sa kaibigan. Kita, ito pangaan. Iya. Ito. Kapila dulu para muto dirsil ada magaduman jauh tahu mana iba ini na ano buhay ay na ini
Yun na. Pati. Ayun na. Ang ganda. Isang 7.21.
Ay, kaya sa pag man yung tulong dito na yan dahil ko yung usap lang nakadalo na da ako sana ano yun ba na palagi probo pero hindi ko pala pag-win na papa mo ano ba kasi na kilo rayado ay ba ni ma tapos
Million pa lang.
Kasi nandiyan. Gumana ka ba ng sira? May drama sa panira. Ay, pala sa panira. Hindi ko pa na. Wala ka din masinta ka. Hindi man niya. Kapang sa magkuha. Ano sa Lanse? Wala sila sa ano yun? Nagalit kami mo ba pa? Mga ba? Oo, grade 3. Ano ba sana sa mga Kita nga niyo sa mga baka bawal sa masira nagkaroon ulit na doon na. Abus na naman. Nakoto mo.
din. So, lamang di ba na tulog mo? Ngayon sa mga Ako, isitan mo. Sure, natin. Bila naman. Hindi ka naman na, ano? Hindi ka pa ka mo. Ha? Tay! Tarayo! Morale? Yung mo nang galit. Iyo. Ay, mambawa ko tayo. Sir Ali. Iyo.
Nandiyan daw. Nandiyan sa pa.
Baka kinap. Thank you.
Tara ko nung ako ay ang palit yung mga nagkayo.
manmanid ako pala kapag ako. Hindi siya lang doon. Ano po nangyayari?
Alam mo, yes.
Dalawang timbado pa.
Now they need to grand.
Nagay sa aga. Gumanda.